Oh. So, isang magandang gabi po ali sa inyong lahat. Once again, this is mentor Coach Jericho Irinco. Ayan, platinum in rank here and live good run for Diamond. Okay, so tonight I will be your host for this week, Zizel. So it's gonna be Friday, October 20, 2020. Kaka-cut off lang. Kaka-cut off lang, katatapos lang uli ng cut off. And tonight, it's gonna be an exciting because we're gonna hear it again, sabi ko nga sa inyo kanina, all of the leaders na may mga result, paano po sila nagkaroon ng resulta nung ginawa po nila itong si Live Good. So wag na natin pong patagalin. Ang unang speaker po na mag-share sa atin ngayong gabi, ito po ay isang traditional business. Ang background po nito is nasa traditional business. Never, I don't know if he was engaged in any MLM. Siya na po ang magkikwento. He joined in our Live Good business May 11 of 2023. And siya na rin po ang magkikwento kung bakit po siya nag-join sa Live Good and ano po yung behind of the story. Bakit umakyat po siya, nag-rack up po dito sa Live Good. Without further ado, of course, hindi po ito magsasalita pag hindi po natin pinadalhan, pag sinalubong, hindi natin ito sinalubong ng mga heart and clap emoji. Guys, without further, emoji naman po tayo dyan, mag-participate po tayo para lalong maging masaya, energetic itong gabi po natin ngayon. Ayan, marami po nagpa-participate. Maraming salamat po sa inyong lahat. And let us all welcome our first speaker for tonight, Coach Bilger, si Briones Jr. Pasok po. Okay po, great evening, magandang gabi at saka magandang umaga po sa lahat. By the way, I'm Bilger Briones, taga dito po sa Jinsan. Dati po akong empleyado, at the same time meron kaming negosyo, kaya lang medyo parang sagad na rin, kumbaga halos puno na rin sa utang. Halos hindi na lahat mabayaran yung mga pinoprovide namin mga produkto. Nagsusupply pala po ako ng mga goods katulad sa mga mall, yun, yung mga sabon, haplas, ginamos, kahit ano na, para lang po mabuhay at makapaghanap ng pagkakitaan. So, ang nag-invite po sa akin dito, si Cap Dobert Victorio po. Okay? At the same time, si Fred Pau, walang sawa pong, kumbaga, nag-follow up. Kasi hindi naman ako dito agad-agad makasali. Kasi sabi ko nga, stop na rin ako sa ganitong larangan kasi medyo sunog na rin ako sa dati kong kumpanya. Although kumita kami doon, at the same time, nagustuhan ko yung gawain namin dati, way back 10 years ago, kasi yung grupo ko noon, nung time na wala na yung mga upline, ako na lang yung natira, nakapag-create po tayo sa ilalim ng 12 leader sa ilalim na nagka-resulta po. Yun ay malaking resulta na rin po sa akin. Under my organization, natulungan namin sila, at the same time, nagawa namin yung proper kung paano namin gagawin yung multi-level marketing. Kaya lang, sa kasagsagan po ng investment, doon po talaga kami nadali nung time na yon. At I'm sure, lahat dito, nang dumating na unos na mga scam or investment, nadali din tayo. Pero before anything else, pasalamatan pa rin natin yun kasi unang-una, lahat pala ng bagay ay mayroong purpose kung bakit po nangyari sa atin. Okay? So, nakasali ako dito May 11. Okay? Nung May 11, hindi agad ako nag-workout kasi sabi ko, tingnan ko muna ano bang mayroon dito. Ang nagustuhan ko lang kasi hindi siya binary. Okay? Kasi pag binary siya at na-realize ko ngayon na kapag binary siya, nakakapagod. Bakit ko nasabing nakakapagod? Pag halimbawa, ikaw to, makahanap ka ng kabila, hindi pwedeng walang kaliwa yan. Pag nakahanap ka ng kaliwa, dapat may kanan. Ganun po yun. So, nung nakita ko ang system ni Live Good, sabi ko, pwede pala, kahit isa lang ang makuha mo, pag ito mag-diamond, 50% ka doon sa kikitain, kahit isang tao lang ang napasali mo dito. Kaya sabi ko, nag-usap kami ng mag-asawa, sabi ko, partner, sabi ko, tignan natin to, panoorin natin to, namnamin natin to, baka ito na rin yung chance na pwede ulit mabago yung pananaw namin. Kasi close na nga eh. Kumbaga, parang ayaw na namin. Kasi parang mag-focus na kami sa traditional. Kaya lang, nung nalugi kami sa traditional, sabi ko, para saan ba to? Para sa atin ba to? So pinipray din namin na sana merong dumating o sana man lang mabigyan ulit ng chance kung ano man yung ibigay. Kaya dumating sa akin
si Cap Dobert, pinuntahan talaga ako sa bahay. Dalawa po sila ni Coach Fred Pau na nagpunta dito po sa bakuran. Sabi ko, ano na naman itong dala nila? Baka kung ano lang. Pero siyempre, yung tiyaga pala ng tao na paulit-ulit ka na pinapalo up, malaking bagay yon. Katulad ngayon, sa totoo lang, kung hindi lang din nag-message sa akin si Coach Belma Sabulaw, parang hindi rin ako makasalang dito pero sabi ko nga, baka ito na rin yung isang pagkakataon na makapag-share din tayo sa mga baguhan. I'm sure, meron din naman ditong mga datihan na alam nila kung paano gagawin ang multi-level marketing. Okay? So, good news, ang rank po natin ngayon ay nasa gold po tayo. Alam niyo po, bago po natin nakuha yung gold, parang hindi ko tiningnan kung ano ba yung rank. Ang ginawa ko lang, trabaho lang ako ng trabaho, tapos nalaman ko lang, oy, bronze ka na, ganun ba? Kumbaga, nung nag-start talaga ako, hindi ko ito agad alam lahat. Kasi kakaiba nga, iba nga yung kumplan niya. Okay, may matrix pa siya. Pero after 3 weeks, doon na ako na parang full-time attitude na yung binibigay ko dito sa Libgood. Alam niyo po, maraming pwedeng mabago sa buhay kapag itong negosyo na to, bigyan natin ng oras, bigyan natin ng pansin, puntahan yung mga dating kasama natin. Kasi sabi ko, baka ito na rin yung chance na yung mga dating kasamahan ko na leaders, hindi kumita sa dati kong company, baka ito na yung chance. Pero great news, nung nag-gold tayo ngayon, alam niyo po, 10 silver po under my organization in just 4 months. Kaya malaking bagay at pasasalamat ko na yung taong dating hindi niya nakuha yung pangarap niya dahan-dahan. Kasi pwede naman natin itong tawagin na achievement Pwede mo rin ito tawaging success. Halimbawa, unrank ka. Okay? Paano ba tayo mag-ranking ng bronze? 2 lang ang kailangan natin. O ibig sabihin, success na rin yun. Kasi nakahanap ka ng 2. Ang point ko, hindi naman basta-basta pag once ipakita mo si Libgood, lahat maintindihan. Bakit? Kakaiba si Libgood. Ngayon lang to naririnig natin. Dahil ngayon natin naririnig, kailangan po nating aralin. Okay? So, grabe po. Daming namatay sa ibang lugar ngayon. Daming naghirap. Ilang milyon ang graduate hindi po kaya mabigyan ng trabaho ng gobyerno. Okay? So si Libgood, lagi kong sinasabi sa team ko, hindi lang to puro kitaan, kundi si Libgood pag-asa po. Kaya grabe, kakaiba. Hopefully by this month kung makaya or by November, magiging platinum na rin po tayo. Alam niyo po, ang ginawa ko lang nag-humble down lang din ako na pakinggan yung mga nagpaliwanag sa akin o nagpakilala sa akin dito kay Libgood. Kaya yung nandito ngayon ng mga baguhan, have an open mind, buksan lang po natin yung puso't isipan natin para lahat ng ma-share ng mga magagaling dito na speaker ay unti-unti din natin maranasan. Kaya nga, pasalamatan po natin yung taong nag-invite sa atin. Bakit? Kulang po ang pagpapasalamat talaga. Kaya nga sabi ko nga ni Cap, sige, wala namang problema, tingnan ko to. Subukan ko to. Bakit? Wala namang mawawala. Ano pa bang mawawala? Dati naman akong wala. Ano pa bang mawala? Kaya sabi ko, ito na yung chance na binigay sa akin ni God, sa amin mag-asawa. Later on, lahat dito pwedeng ibigay. Kung ano mang pwedeng kayamanan na ibigay na galing sa taas, sa Kanya po yan. Ang trabaho lang po natin, trabahuin natin yung tama na sistema. Actually, sa totoo lang po, hindi po ako sanay sa online. Pero dito sa Libgood, dahan-dahan na po ako natututo na kaharap ko pala na ilang tao pala yung nandito. Maraming salamat sa pakikinig ng sharing ngayong gabi na to at ngayong morning na to, na sana nakapagbigay po ako ng magandang mensahe na kapag itong negosyo na to, pag once makita nyo to, huwag na po nating pakawalan. Bakit po? Ito yung susi. Ito na yung isa sa sagot sa matagal na po nating hinihiling sa taas. Okay po? So sana po nakapagbigay ako ng magandang mensahe kahit sa maliit lang po na oras, kasi alam ko po meron pa po ditong mag-share. Alam ko ang gagaling po ng mga mag-share dito. Sa Libgood, pamilya na po kami ang magtatrabaho. Kami na po mag-asawa. Okay? Ang good news, si Mrs. ay gold rank na rin po. Ngayong linggo po. Okay? Maraming salamat po. Sana po ngayong gabi, ngayong umaga, nakapagbigay tayo ng magandang mensahe. Great morning po sa lahat. Thank you po. All right. So, isang magandang
message galing kay Coach Bilger. Palakpakan naman po natin. Ang dami kong natutunan, ang dami kong narinig na mga pointers kung bakit po siya nag-rank up. Ano pong sabi ni Coach Bilger ulit? Maraming salamat, Coach Bilger. Anong sabi niya? On the previous network marketing business niya, nakapag-build siya ng 12 leaders. However, since binary, nakakapagod. Ano yung naghahabol ka ng naghahabol? And worst comes to worst, yung matagal mong binil, tapos bigla kang pinasukan ng isang power leader, pinasukan, flash out. My God, nagkwenta ka ng milyones. Ano, para ka nagbilang ng sisiw na puro itlog pa lang. Sorry to say pero that's the reality. Ano pa? Nakakapagod yung sinabi niya, no? Kaya nga, what Live Good? Anong ginawa ni Live Good? Nag-evolutionize, nag-revolutionize. Tinanggal po lahat ng mga pahirap. And what else? Sinipagan, binilisan. Kasi bakit? Dinamihan ang kanyang direct enrollee. Bakit? 50% ng personally enrolled, akyat po sa atin, kikitain po natin. Maliwanag po yan, na pinapaliwanag po natin yan sa Zoom presentation. What else? Follow up massively. Huwag ng isang beses lang. Lalo na kung alam po natin na may kapasidad yung isang tao na kinakausap natin to become a leader that will really help us build our organization, huwag natin tantanan, huwag natin tigilan. Anong sinabi niya kanina? Follow up massive talaga. Finalo up siya ng finalo up kasi unang-una ayaw niya na eh. Diba anong ginawa ng kanyang upline? Binalikan siya ng binalikan, finalo up ng finalo up. Okay? Then, ano pa? Massive activity. Because the massive activity will bring you result. That's the reason why he become bold. At ang good news, yung partner niya ngayon, yung asawa ni Sir, ay gold na rin. What else? Grabe, no? Ang daming nagawa ng Live Good sa kanilang pamilya. Dahil lang sa anong ginawa ni Sir Bilger, nag-yes to Live Good, inaral yung business, ano pa? Naghanap ng mga partners at in-apply yung power of two. I heard kanina, malinaw na maliwanag. He mentioned na ang gagawin mo lang naman dito, maghanap ka ng dalawa. At tuturuan mo lang yung dalawa na kumuha ng dalawa because numbers never lie. At maliwanag yan. Pag yan ay nagawa natin yung paradigm shift, na yung dalawa kumuha ng dalawa in 4 months. Everybody's are generating 100+ thousands income. Yan ang kailangan natin ma-inculcate sa mind ng mga kinakausap natin. Na kung saan, pag hinindian ka, hindi ka masasaktan. Bakit? The informations na binibigay sa kanila is for their own good, not for us. Bonus na lang sa ating yung pag-akyat ng income natin. It's because dumadami yung natutulungan natin. So ano yung bottom line? Ang pinaka nasa likod ng utak dapat natin dito. We are here in Live Good to build an organization na makakatulong tayo sa matao na dumami ang ating mababago ang buhay. Which is yun ang napakalinaw na sinabi kanina ni Coach Bilger. That, again guys, learn the business ASAP, do massive activity because Live Good is an opportunity of a lifetime. At na-mention niya din na wag natin kalimutan yung attitude of gratitude. And that's the reason why talagang nagra-rank up. Alam mo, sa totoo lang, maisingit ko lang, no? Speaking of the attitude of gratitude, kaninang umaga, parang it's a mixed emotion. Because one of my power leader na nasa barko, seaman, nag-send sa akin ng clip, pasasalamat, just a simple gesture na kung saan na-appreciate niya yung lahat ng ginagawa. In one of my power leaders, si Gloria Villa, OFW din, pagkakahaba-haba ng mga voice clip nila na walang humpay na pasasalamat sa simpleng pagpapadala ko lang sa kanila ng mga link, pagmo-monitor ko sa kanilang organization. That's what we need to do in our team. We need to take good care of them. But wag naman natin masyadong, kasi naka-spoon feed na tayo. Wag nating i-baby. No? I-guide lang talaga natin. Kasi alam nyo, pag nagagawa natin yung sa organization natin, because this is a relational marketing, hindi talaga tayo dito kita-kita. I really like the words of, the attitude of the gratitude. At yung sinabi niya, napaka-humble talaga dito ni Coach Bilger. Ano sabi niya? Ano pang mawawala sa akin? Dati naman akong wala. That's why I need to do Live Good. Because again, who is Live Good? Live Good is an opportunity of a lifetime. Ano na kailangan natin gawin na narinig natin mula sa isang nag-rank up from affiliate na tulad po natin, lalo na dyan, hello po, shout out sa mga affiliate. Guys, hindi po yan bago. Lahat po kami dumaan dyan. And for us to be able to rank up, we need to learn the business ASAP. I-practice po natin yung attitude of gratitude.
and do a massive action. Doon lang po, wala na pong iba. Yun lang ang gagawin natin and apply the power of two. With that, maraming salamat again, Coach Bilger Briones, and I hope marami pong natutunan. Well, in fact, umuulan po dito yung mga emojis. Ang dami pong mga points daw na mga natumpak na natamaan po talaga, na maybe for some, ito po yung inaantay nila na marinig. Maraming salamat po sa mga reactions ng lahat po na nandito po sa ating Zoom. And for the reasons po na ang ating ang iba pong speakers po natin, may mga personal po talagang naging problem late na natin nalaman. No? It's gonna be, hindi po siya excuse, talagang valid reason why. And that's why tonight, nagkaroon po tayo ng mga new sets of our speakers. And I hope dapat ngayong gabi, hindi lang po ako host, magiging sharer din po ako sa inyo. But again, maybe for some of you here, napanood na po yung aking journey, yung kwento ko po dito sa Live Good, bakit po ako naging platinum. So same way lang po, unang-una, nagpapasalamat po ako kay Lord dahil po dito sa opportunity of a lifetime through Live Good. Pangalawa, ginamit pong instrumento si Applied Edmar Tercolas na hindi naman po kami yan personally magkakilala. So dito na lang po kami sa Facebook nagkakilala yan ni Applied Edmar Tercolas. And I feel na sincere yung kanyang pag-send sa akin ng landing page na makatulong because alam niya yung pinagdaanan ko din. Dahil maybe for some other kwentuhan na kapag naikwento ko na rin yung kung anong nangyari sa sitwasyon ng pamilya ko. And it was already uploaded in my YouTube. Pwede niyo pong mapanood doon the story of Coach Jericho Irinco sa Sinani Jake TV. I'll gonna play it tonight sana, yung the reason. Papakita ko sana sa inyo kung anong nangyari yung pagkasunog ng bahay. But then babaha na naman kasi dito ng lupa. So, ang gawin na lang po natin, guys, you can visit my Live Good YouTube account and you can look for si Daddy Jake TV. Or I'm gonna share yun na lang po mamaya sa mga GCs, yung link para po mapanood nyo. The reason behind why I become platinum. Alam niyo po kasi kung bakit, i-share ko lang po sa inyo. If you have a very clear, deepest why, madali po kayong magka-resulta dito sa Live Good. Kasi yun po ang magpo-fuel, yun po talaga ang magtutulak sa atin. Bakit? Kasi yung kung sasabihin mo lang na, I joined Live Good dahil gusto kong mabago ang buhay ko. Bakit? Bakit gusto mo mabago ang buhay mo? Sawa na ako sa buhay, sawa na ako sa kahirapan, pero hindi talaga malinaw yung dahilan mo para saan. Ano yung pinaka-clear vision mo? Why you really want to become successful in Live Good? Kasi lahat naman po talaga tayo dito magiging successful. Kung bakit po nadi-delay yung iba, it's maybe because of nagpo-procrastinate. And that's the reason why we have this kind of program for our Soaring Eagles International para lahat po talaga mag-i-ignite. Okay? So I'm gonna share you the link mamaya. Ipapadala ko po doon sa ating mga GCs na pwede pong pagpasapasahan na lang para mamayang gabi, baka kayo matulog after this Zoom, you can watch it para makarelate po kayo. And the reason why I become platinum, the same thing po ang ginawa ko nung ginawa ni Coach Bilger. When the landing page was sent to me, kwento ko lang ng mabilisan, that was February 15, Edmar Tercolas sent it was like mga 3 p.m. or 2 p.m. or 3 p.m. between that time. Pinadala niya sa akin ang landing page and I watched the video of Sir Ben Glensky. Wow, kakaiba. CEO ang nagsasalita ng presentation at tinamaan yung mga kilalang malalaking network marketing. Sabi ko, tapang. Grabe. Pinangalanan. May mga figures and everything. So, ibig sabihin, sabi ko, powerful siya, sobra. So, alam mo yung eager ko na maging part agad-agad ng organization, ng Live Good to become an affiliate. Nag-pre-enrolled ako and I get my credit card para malak in yung account. Sorry but it's no avail because of yung pinagdaanan ko nga, galing po talaga ako sa sobrang sinubok ng sitwasyon and ubos talaga, walang laman yung credit card. So failed siya. So the following day, kasi hindi talaga ako makatulog, the following day ay pumunta ako ng bangko ko sa BDO. Tiningnan ko yung balance. It's a maintaining balance. So what I did is winikat ko para lang makapagpadala ko sa GCash kasi hindi nagmaterialize yung aking Mastercard na credit card. I sent the GCash, bumili ako ng credit wallet,
I locked in my account on February 16. On the same day when I lock in my account, I send my landing page to 10 people na they are very close to me. And sobrang thankful ako kay Lord. Bakit? Dalawa po doon nag-lock in on the same day. Credit card ang ginamit at yung isa PNB ATM card ang ginamit. So ano po yung point ko doon? Kung hindi ko po agad inaksyonan na i-lock in yung account ko, hindi ko makukuha yung landing page, the powerful landing page, na kung saan ito po yung nagpapalaki ng organization natin, na kung saan ito po yung sinishare po natin na hindi na po natin kailangan explain because the CEO itself ang nagsasalita. It's very well explained. Yun po, doon po ako nagsimula. Every day, nagpapadala po ako ng 50 landing page to the messenger. Hindi po siya landing page lang. Ginagawan ko po siya ng kailangan natin dito maging makonting ano bang tawag dito? Dagdagan natin ng art. So i-edit lang natin para yung message natin mapansin, hindi yung pinadala mo lang, "Oy, uso ngayon, excuse me ha, uso ngayon yung mga fake website." That's why takot ang mga tao na magkiklik niyan. Ngayon, para i-click po yan, just to give you an idea, lagyan natin ng konting message. Kumusta ka na? Narinig mo na ba ang Live Good? Baka hindi pa, just watch the 5 minutes presentations of our CEO, Ben Klensky. Kasi ako ngayon, in doing this business like ngayon, na malakas na talaga ang loob ko, na very vocal ako, na starting February 16 up to August nagsimula na ako mag 6 figures. I won't tell you the exact figure, pero nag 6 figure na ako August. February, March, April, May, June. July, August, naka 6 figures na ako. Tuloy-tuloy na po yan. At palaki ng palaki. This is not to brag. Pinapaalam ko lang po sa lahat ng nasa Zoom kung saan po kayo papunta. Bakit po napunta ako sa paglaki ng 6 figures? I do massive activity every day. Hindi ako pumapayag na hindi ako makapagpalipad ng 50 landing page every day. At minomonitor ko yan. Because in our back office, makikita po natin doon, yung sa back office po natin, yung what we call this, yung parang history, kung talagang may ginagawa tayong activity, nandoon po yan. Makikita po natin yan. Nag-share ba talaga tayo ng landing page? Nagpapalipad ba talaga tayo ng landing page? Ilan po ang nag-click niyan? Ilan po ang nag-visit sa site mo? Ilan po ang nag-pre-enroll? And lahat po na nag-pre-enroll, lalo na ngayon, ang dami ng materials. Kasi noon guys, pagka nag-pre-enroll sa akin at hindi pa nag-lock in, I'm gonna get their email address on the back office then, yung may referrals. Statistics, salamat, Coach Joseph Meravillas. Maraming salamat. Makikita natin yan sa statistics. It's really work talaga. Kung nagtatrabaho talaga tayo. Then, para sa tip ng iba dito, di ba nag-pre-enroll po sila, hindi pa nag-lock in. Aside sa pina-follow up yan ni Live Good on every week cut-off, guys, there should be a personal touch coming from you. Number 1, hindi yan makakapag-pre-enroll kung hindi mo yan pinadalhan ng landing page. And again, galing from the first speaker, what you're gonna do is to make a massive follow-up para po maging official member po yan ng Live Good. So, padalhan nyo po ng email. Again, i-email nyo po siya, mag-compose po kayo ng mga ng message, ilagay nyo po yung very, very clear presentation ni Mentor Vilma Sabulao. Tagalog 45 minutes. Available po yan sa LGSEI. Again, sino ang nagsasalita? The Diamond. Again, anong ginawa mo? Nag-compose ka ng email. Again, ano ang ginawa mo? Nag-compose ka ng email. Again, may gagawin po tayo for us to be able to grow. Hindi po pwedeng wala tayong gagawin. Hindi po pwedeng iasa natin ki-upline. Kalbo na si upline. Joke lang. joke lang. Pinapatawa ko lang kayo. Kailangan po natin paghati-hatian ang mga trabaho po natin dito. Parang division of labor or delegation para po lahat po tayo mag-grow. At wag po kayong mahihiyang magtanong. Kasi po hindi po nangangain si upline. Hindi po nansisindak si upline. Si upline po ay nagtuturo para po lumaki tayo. What I did was, I watched the video in the Zoom recorded. Kasi pakialamera ko pasok ako ng pasok nun sa mga group, lalo na sa international. Tapos sa mga mga GCs ng silver, lalo na nung nag-silver ako, grabe.
Nagbabackread talaga ako, ini-effort ko yun, inaabot ako ng alas 3, alas 4, alas 5. Kami ni Mentor V, nag-uusap kami yan alas 4 ng madaling araw. During that time, she was platinum, running for diamond. And I was in silver, running for gold. Nagmamadaling araw po ako natutulog. Anong ginagawa ko? Watching the cut-off presentation. Kahit yung mga previous pang cut-off every Friday, pinapanood ko yun. Bakit? Ito bakit natin kailangan panuorin ang every week Friday cut-off ng international natin kay Sir Ben Glensky? Ang dami po doon resultado, international partners na nag-share kung paano mapalaki ang organization. Pero ang pinaka-bottom line lang po talaga doon, GPS, get in, plug in. And what you learn sa pagpa-plug in po natin, kailangan natin i-apply ng massive action. And kailangan ma-inculcate natin sa mind po natin that we are here para magturo po tayo ng financial literacy, na magkaroon po ng financial freedom ang bawat isa, na matupad po ang kanilang mga pangarap through what? Through power of two. Yung ating mantra ang susundin po natin. Maliwanag sa likod sa utak natin na nandito tayo as a missionary. We need to collect, we need to spread the good news of Live Good sa maraming tao sa 200 plus countries. Kaya huwag kang malungkot pag pinusuan lang ang pinadala mong landing page. Pag hindi pinanood ang landing page, maybe this is not for them. Live Good is for everyone, but not everyone would have a good result with Live Good. Depende sa tao na gagawin po yung activity para lumaki ang organization sa Live Good. And bonus, bakit? And we are very thankful. During that time, mismong upline Jessie Garcia, nagkakandak on how to build the organization. I-share ko din po yan. I have a recorded video. Ibababa ko po yan sa inyong mga GCs para mapanood nyo rin po yun. And it will really help kung paano mag-grow ang organization. Ano lang po ang ginawa ko, i-summarize ko na lang. Marami pa akong sasabihin pero ibubuod ko po sa salitang salamat. Salamat bakit? Salamat because may YouTube video recorded na pwedeng panoorin anytime. Salamat dahil nandyan si upline na dinala ako sa Live Good. Salamat dahil meron po tayong mga leaders, upline, even cross lines na nagtuturo po ng tama para mag-build ang organization. Salamat dahil lahat ng massive action po natin nagkakaroon ng sobrang liwanag na result kay Live Good. Na hindi mo talaga masasabi na nagpapagod ka tulad ng speaker kanina na pag na-flash out ka sa binary, sorry na lang. In here, kahit isa lang ang makuha mo, huwag kang tumigil hanggat hindi po umaabot ng 5,000 ang tao mo muna. Palakihin mo yan ng padamihin. Padamihin mo ng padamihin. Dahil from there, ramdam mo na kung magkano ang income mo. At tuloy-tuloy po yan. So again, saan po yan magsisimula? Sa sarili po natin. Again, saan po yan magsisimula? Sa sarili po natin. Hindi po kay upline. This business is our business. Si upline is na dyan lang po yan is para i-guide tayo. Okay? Para turuan po tayo. Okay? So, si Live Good, paganda ng paganda. Whether na mag-quit tayo, it's our loss. Gets? Pag nagtuloy-tuloy tayo, pag inunawa po natin ang marketing plan ni Live Good, lahat po tayo magda-diamond. Alright? So, tuloy-tuloy lang po tayo and welcome po kayong lahat. And para malaman niyo yung pinaka-deepest why ko talaga, bakit ako nag-rank up, bakit araw-araw sinisidihan ako, ang puwet ko, sorry for the term, bakit sinisilihan ang puwet ko na gawin si Live Good? Bakit gusto kong agad makarating sa diamond? Bakit naghahanap ng maraming tao na matutulungan? Dahil we're been raised by fire. Nasunog po yung bahay namin August 22 of 2022. So, I'm gonna send you the link. Watch it. Buong kwento po yan. All the way from Baguio City. Naalala ko, ginawa akong sharer ni Mentor V and na-share ko po yun, na-deliver ko po yun. Papanuurin po natin yan. It's gonna be like 30-40 minutes. Makikilala nyo po. Sino po ba? Si upline, Jericho Irinco. At bakit po ba nag-rank up siya ng ganun kabilis? So again, dito sa Live Good, walang nauna, walang nahuli. Okay? The moment na makilala mo si Live Good, aralin mo, sabayan mo ng massive action, panuurin mo ng panuurin ang mga YouTube presentations kung may mga free time tayo, pampatulog natin mga trainings para marami tayong makuhang information, and that's the time na magsisimulang sumabog ang grupo niyo. So again, thank you Lord. Maraming salamat sa lahat ng nakinig. God bless everyone and all GSEI, welcome po kayong lahat and see you all at the top. Maraming salamat. This is Coach Jericho Irinco, your Diamond in Rank here. Run for Diamond. Platinum in Rank. Ano sabi ko? Diamond in Rank? Run for Diamond. Platinum in Rank.
run for diamond. Excited na ako, no? Konting kimbot na lang kasi magda-diamond talaga tayo. So again, maraming salamat. At ngayon, isa pa. I'm done with my part. Ngayon po, ang tatawagin ko, this is the person behind I Am Here and Live Good. Grabe, nakikinig kanina habang nagsasalita ako. Pinapakinggan ako ni Upline Edmar Terculas. Sobrang thankful talaga ako dito. Grabe, hindi ko talaga makakalimutan na talagang dinala niya ako dito sa Live Good. That's why, ngayong gabi, maririnig po natin the person behind, the reason bakit ako nasa Live Good, bakit ako kumikita ngayon ng 6 figures, bakit ngayon sobrang laki ng, I should say, this is gonna be an utang na loob, sa totoo lang. Kasi hindi ko naman ito makikilala kung hindi dahil sa kanya. Maybe makikilala ko sa ibang tao, pero I think, iba alam mo yung timing nang pinadala niya ito sa akin. That's why grabe talaga yung drive ko. So our next speaker is a financial advisor of AXA Life Insurance. So my background in sales, a business director of Golden Heaven Memorial Parks. So more on sales talaga, no? Supervisor at St. Peter Life Plan. Wow. So papakinggan mo talaga to kasi may leadership, managerial, and galing sa malalaking galing sa malalaking company sa corporate world. A business builder at Live Good, and a husband of but one wife and a father of 6 kids. Without further ado, siya na magkwento bakit siya nasa Live Good and ano yung nangyayari ngayon sa kanya sa Live Good. Let us all welcome, salubungin natin ng masigabong palakpakan ang aking direct upline sponsor, and I'm very proud, upline, my mentor, Edmar Terculas. All right. Pasok po, upline. Ayan, pasensya na. Tagalan ako i-click yung mic. No? Ayan po, no? Ako po ay proud no, kay Coach Jericho Erinco. No? Tama siya, nagkakilala kami sa isang company before sa Zoom. Actually, nakikita na kami sa Zoom. And then one time, nag-launch doon ng pre-launch sana ng company. Nagkita kami sa event. So, narinig ko yung story niya kasi sinabi niya rin doon. And I was so amazed, no, na sabi ko may dream to si Coach Jericho. Kaya nung dumating yung Live Good sa buhay ko, siya yung isa sa mga una kong tinawagan. At hindi nga ako nagkamali sa desisyon kong tawagan siya. So far siya yung pinakamalaki kong leg, no, na nakuha, no. Ganon dito sa negosyo natin, no. Dapat talaga mabilis tayong mag-decide at umaksyon. No, siyempre, ang unang decision na gagawin natin mag-join. No, kaya ako nung na-invite ako February 14, pinadala ko sa kanya yung landing page ko February 15. February 14 ako nag-join, no. In-invite din ako, tapos nakita ko maganda. Sabi ko kakaiba to. Actually, to be honest with you, lahat tayo first timer sa ganitong system. Wala naman kasing ganitong system doon sa MLM at sa networking na ganito kaganda. Lahat ng older system is overpriced, may quota, may auto-ship. Lahat yung pinagdaanan natin yun. Kaya ang nangyari sa akin noon, basta networking, usually nagjo-join ako, nagbabayad ako ng package, 10,000, 20,000. Pinakamalaki ko yung Usana, nagbayad ako 120,000. Tatlong 3 business center yung binili ko. I end up using all the product kasi hindi ko maibenta. Ang mahal. No, 120,000 yun. Pero nabawi ko naman in a way na sa health, no? Kasi maganda naman yung product. Kaya lang talagang bloated yung price niya kasi yung old system, kinukuha talaga yung income ng company sa product. Ngayon, meron dumating na sistema na hindi na kinukuha ang income ng company sa product, kundi sa membership na mismo in a way of subscription. Sabi ko, this is really powerful, unique, and I think this gonna blow everyone's mind. So, inaral ko, sabi ko, okay to. Inaral ko na ng isang oras, nag-research ako, baka kasi baka hindi sa legit ba. I found that it's a legitimate company, so nag-sign up agad ako. So that was February 14 this year. So ngayon, to make the long story short, I'm already gold rank, no? Gold rank affiliate of Live Good.
And I'm proud to say na dati medyo hindi solid gold. Ngayon solid gold na ako. No? Going platinum na rin ako. Actually, naunahan ako ni Coach Jericho dahil sa bilis niya magtrabaho. But dito sa negosyo natin, kanya-kanya naman tayo ng momentum. So, hindi naman kailangan na mauna ka or mahuli ka. Basta, it doesn't matter if you run, walk, or crawl as long as you're making improvements every day. And ang isa-share ko sa inyo tonight is yung ginagamit ko sa traditional business ng mga principle kung bakit kahit doon sa Golden Haven, nagtatap yung grupo ko, nahakot ko yung mga trophy doon, tsaka yung mga plaque, no? Sa Golden Haven Memorial Park, which is owned by Manny Villar. Nakatanggap din ako ng mga awards sa AXA and also sa St. Peter. Kaya ako naging supervisor because nagkaroon din ako ng magandang performance when it comes to sale. Ito kasi yung ginagamit kong mga principle sa business na yan, sa traditional business, na ina-apply ko na ngayon kasi nag-start pa akong i-embrace na ako ay isang professional networker na. No, ini-embrace ko yan, tinatanggap ko na sa sarili ko that this is my future career. No, kasi pag ito talagang nag-click ako dito, which I believe talaga namang makiklik, no, dahil hindi ko naman to titigilan na. So, gagawin ko na to siyang talagang career. No? Ito na talaga yung pagkatao ko hanggang tumanda. So, dito ko na gustong tumanda. Dahil sabi ko, ibang klase pala ang leverage income. No? Ibang klase ang leverage income pagka sineryoso mo. Kasi hindi lang times 10, times 100, times 1,000. Just imagine, the first guy who introduced Live Good in the Philippines is earning 4, 5, 6 million a month. And that is in the person of Coach Ferdinand Santiago, no? Ganun kalaking income dahil siya yung number 1. So ibig sabihin, malaki pala talaga yung potential kung tama lang yung sistema. And ang magandang balita, nasa tamang sistema na tayo. Yun ang magandang balita. So, ang unang-una kong ginagamit palagi sa business, yung rock solid confidence. Dapat talagang ang paniniwala mo sa Live Good ay 100%. Walang pagdududa kasi mararamdaman niya ng kausap mo kapag doubtful ka sa company mo or hindi ka sigurado sa company mo. Mararamdaman nila yan kung talagang excited ka. So dapat pag tinanong ka about Live Good, talagang sabi mo ito na ang pinakamagaan at pinakamagandang company na makikita mo ngayon sa balat ng lupa. Dahil ngayon lang ito nag-exist. Last December 13, 2022. Previous years, wala po ito. Hindi po ito nag-exist. Lahat ng nakikita mo before Live Good is old system. Overpriced, quota, auto-ship, pipilitin ka bumili ng product, and marami pang ibang ginagawa na hindi nagugustuhan ng mga sumasali, kaya nakikwit ka agad o hindi tumatagal. So dapat meron kang rock solid confidence. And you can only gain rock solid confidence sa Live Good if you really know the company. That's why it's very important to do your own research, magbasa ka, magmanood ka ng videos, makinig ka sa mga mentors, sa mga Zoom. No? Marami kang pwedeng gawin to get this rock solid confidence. No? Pangalawa, pwede mong i-apply yung laging handa. Laging handa na attitude. Meaning, pagka mayroong nag-pull out sa'yo, like kanina, tinawagan ako ni Coach Jericho, hindi ko naman schedule na, 3 p.m. pa yung schedule ko. Nagulat ako, tumawag siya. Kala ko, kamustahin lang ako. Gagawin pala akong speaker ngayong gabi. Wala na, dire-diretso na. Sabi ko, ano ba yung topic? Ganun na, ganun lang. Kasi lagi akong handa. No? Lagi akong handa. Pinaghahandaan ko ang opportunity. Because good opportunities comes to those people who are prepared. Kasi kapag dumating yung magandang opportunity, hindi ka prepared, patay ka, alagpasan ka niyan. Sigurado yun at mapupunta sa iba. Yun yung ayaw mo mangyari. Yung nasa yun yung opportunity, pero pinalagpas mo pa. Yun, masakit yun. At sometimes, people don't realize that it might cost you a fortune pag pinalagpas mo ang isang opportunity. Katulad ngayon, lahat tayo papuntang Diamond. Kasi imagine ko, tinanggihan ko to. Tinanggihan to ni Coach Jericho. Tinanggihan to ni Mentor Vilma. Asan kaya tayo ngayon lahat? Balik tayo sa old system. Balik tayo sa dating buhay na pahirap. Buti na lang, meron tayong attitude. Basta leader ka, usually lahat naman ng leaders, may attitude yan ng laging handa. Langdang makinig. No, ganun tayo opportunity grabber tayo. Kaya kahit marami na akong traditional business na hawak, at magaganda naman yung rango ko doon, entertain ko pa rin si Live Good.
Sabi ko, baka ito na. Kasi yung mga previous networking na sinalihan ko, user lang ako eh. Dito naging builder ako. O yun. Saka dati tinatago ko talaga. Hindi talaga ako nag-share. Kaya hindi ko nga nabebenta yung product dahil hanggang ngayon nga mayroon pa akong iPhone dito sa harap ko eh. Kasi bumibili talaga ako. Kasi supplement for me is really good for the body. And I'm more like prevention is better than cure. I rather spend a few thousands in food supplement than pay the doctor hundreds and millions of pesos, thousands of pesos sa hospital. Ayoko nun. Kaya siguro at age 46, to God be the glory, hindi pa naman po tayo nagkakaroon ng mga critical illness. Salamat sa Panginoon. Dahil siguro yun sa paniniwala ko sa mga food supplement, no, na nakakatulong sa pangangatawan. Dahil alam niyo naman, ang lifestyle natin ngayon ay hindi naman talaga ganun kaganda. No, alam niyo, stress is everywhere, puyat is everywhere. And sometimes, pag mababa immune system mo, tatamaan ka ng isang matinding sakit. So, ganun kaganda yung opportunity natin kay Live Good at kailangan lagi kang handa. Pangatlo, ina-apply ko is have an unlimited mindset. Dapat yung mind mo unlimited. Hindi mo lilimitan sa hanggang bronze lang ako, hanggang silver lang ako. Parang para sa iyo, pag naging gold ka, yun na yun. Hindi. Kung ano yung pinakamataas na position sa company, aspire for it. And in this case, ang pinakamataas sa Live Good is Crown Diamond. So everybody should aspire for Crown Diamond. But kahit mag-diamond ka lang muna, para hindi naman masyadong, kasi alam naman natin ang Crown Diamond is a big numbers na yan. No? Pero yung diamond is really doable. That's 2,500 lang. Kung hindi nga lang imbalance yung mga grupo namin ni Coach Jericho, matagal na kami nag-diamond. May tagpo 4,000 na kami sa ilalim ng organization namin. So have an unlimited mindset. No, hindi naman ibig sabihin na greedy ka, pero open ka lang for more blessing. Because remember, you cannot give what you do not have. No, mabibigay mo lang kung ano yung nasa iyo. So kung meron kang mas marami, unlimited ka, then you can help unlimited people. Ay nakagandahan sa pagtulong kasi, the more people you help, the more blessed you are. No, mas marami kang tinutulungan, mas lalo kayo mayaman. Yun yung logic, yun yung maganda sa Panginoon. Ang gusto ng Panginoon, tumulong tayo ng tumulong, magtanim tayo ng magtanim, at habang marami tayong tinatanim, mas marami tayong inaani actually. So sa pagtulong sa kapwa natin, nagkakaroon tayo ng mas maraming blessing. Dahil mas lalo tayong pagkakatiwalaan ng Panginoon kung marunong tayong mag-share. So unlimited mindset is very important. Pang-apat, ang share ko is dapat magkaroon ka ng i-allow mo yung inner giant mo to run wild. Kasi lahat tayo naniniwala ako merong inner giant. Meaning you have the better version of yourself. Meaning hindi lang ikaw yan, hindi ka lang hanggang dyan. Meron ka pang ibang version. You can reinvent yourself. I even told my wife pagka medyo magaan ng schedule, gusto ko pang mag-abogado. Gusto ko pang mag-aaral ng law. Dahil sa tingin ko kayang-kaya ko yung law. No? Kaya kong pag-aralan, kaya kong mag-test, kumuha ng exam yan. Alam ko yung bar exam is the most difficult exam, but with the right thing to do from the very start, I believe I can still become a lawyer in the future. May ganun ako, may giant pa eh. Meron pang mas malaki sa akin. Hindi lang ako hanggang dito. No, dapat meron ka pang, you continue to dream more because doon lalabas yung desire mo to do more when you dream more. Kasi pag wala ka ng dream, hindi ka na rin gagawa. Hindi ka na rin mangangarap, hindi mo na rin gagawin yung mga necessary things to succeed in life. So let your inner giant run wild. And panglima, make success a habit. I'm not saying na doon ka sa level agad ng top 1, but you do a small success every day. No improvement, like ako, sabi ko, hindi ako solid gold, ngayon solid gold na ako. So sabi ko, magandang success na to. Sabi ko, ang sunod ko, platinum. Pero alam ko, pag tungtong ko ng platinum, hindi agad ako solid, pero i-goal ko maging solid platinum ako. So, yun yung mga success na inahabit mo everyday, ginagawa mo everyday. O baka pa-pay-in ka ngayong araw, success na rin yun. Make it a habit. Pag tumawag, kunyari, nag-set ka ng schedule, 10 ngayong araw, tapos nagawa mo, that's success. No? Tapos yung sa 10, may isang nag-pay-in, that's success. No? Ganun ang success, dapat gawin mo siyang habit. Kasi winners has the success habit. Yung mga loser, wala talagang success habit yan. In fact, madali mag-quit yung mga yan. Kaya ngayon, yung nangyayari sa grupo namin ni Coach Jericho,
is nagkakaroon ng attrition. Biglang nawawala yung 50, pero nakakagulat, bumabalik 70. So ibig sabihin, nalalaglag yung mga walang dream, pero nananatili yung may mga dream. Yun ang maganda. Kasi pag nangyari sa organization mo yan, kahit mag-attrition pa yan, pero mas marami naman yung bago, na later on, yung organization mo is rock solid. Alam mo kung bakit? Yung natira kasi, yung mga nalaglag, yun yung mga yung mga ayaw talaga umasenso sa buhay. Pero yung mga natira, yun yung mga leaders, mga builder. Ayaw mo ba nun? Ang natira sa organization mo, puros na leader and builder. Di ba napakatibay na organization yan? Kaya ngayon, nung tinitingnan ko na yung list namin, nawawala na yung mga unrank, kumukunti na. Mas marami na yung bronze, umuulan ng silver, umuulan ng gold, at pumapatak-patak na yung mga platinum. Sa isang leg ko pa lang yun. Yung dalawang leg ko, pinaparami ko ngayon yung silver para solid gold ako. Later yung mga silver na yun, magiging gold yun. Magpa-platinum ako. At pag yung mga gold na yun, naging platinum, sigurado diamond ako. Ganun lang po yung strategy dito sa negosyo na to. I don't care about time. No? It would take me 2, 3, 4 months. It doesn't matter. No? As long as you're moving forward on a daily basis. Because small success is still a success. That's why make success a habit. So yun yung gawin natin araw-araw. Dapat we should really give ourselves more reason to do live good. Bakit ko ba gagawin itong live good? Kasi mahal ko pamilya ko. Bakit ko ba gagawin itong live good? Kasi sawa na ako sa kahirapan. Bakit ko gagawin itong live good? Kasi gusto kong mag-retire ng may dignidad at hindi kaawa-awa. Kasi dito sa live good, i-build mo ngayon. Just imagine monthly. Pag na-build mo, monthly na yung income mo, para ka nang nagpe-pension, para ka nang nag-aantay na lang ng income mo. Wag mo lang i-miss yung renewal mo. No nga mayayari. No, kaya dapat mag-annual ka na. Or at least mag-advance ka naman lang ng 5-3 buwan para hindi ka critical level. Kasi pag 1 month lang yung renewal mo, nakakalimutan mo, yari ka. So wag ganon. So i-maintain mo kasi maganda yung income. Ako po, to be honest with you, I'm already working on 5 accounts, no? 5 accounts. Family account. Yung account ko, hindi na ako masyadong nagde-direct. Actually, hindi na ako nagde-direct doon. Dito ako nagde-direct sa 4 kong account sa ilalim. Kasi doon, kaya lumalabas ngayon, 5 yung matrix ko. Kasi itong ko inilalagay ngayon yung mga bago kong sponsor, kung kinakabit lahat. Para tumama na doon, tumatama pa sa main account. Ako yung main account, yung gold account ko. Pero itong mga account na di-develop ko, pag lahat yan nag-gold, lahat yan nag-platinum, biruin mo, kung lahat ng account na di-develop ko ngayon, puro diamond, I can have 10% global bonus pool. Kasi 2% Lima yung dinevelop mo. Di meron kang 10% actually na share. Ganun lang yung strategy. Marami kang pwedeng gawin dito kay Live Good. Ipangalan mo yung mga account sa pamilya mo. Totoo naman, bigay mo sa anak mo, pamano mo pag ready na. O di nagkaroon ka pa ng inheritance sa kanila, di ba? Now, actually, you're creating wealth in Live Good, no, in such a way na para mo siyang pinapamana na sa pamilya mo. Ikaw lang yung nagtrabaho. So ganun yung ginagawa natin dapat dito sa Live Good. Kailangan we should show high degree of optimism kasi maraming naninira, no? Kahit sa traditional business, maraming competition, maraming naninira, maraming gustong ilaglag yung kung anong kumpanya ang hinahawakan mo. Pero kung alam mo naman yung ginagawa mo, kilala mo naman yung kumpanya mo at optimistic ka naman, hindi ka naman yung loser mind na person, malayo ang mararating mo dito sa Live Good. Napakaganda ng company. Maniwala po kayo sa akin. Ngayon lang to lumabas at lahat tayo first timer. Wala naman ganitong system noon. Kahit mag-research pa kayo, walang subscription noon na ganito kaganda kay Live Good. Inadapt lang natin yung mga traditional business like Netflix, Costco, tapos kinonvert natin sa industry natin. Kaya tayo the best. Kaya rated PG na nga po tayo ngayon. Palagi tayong ginagaya. May nagbukas ditong company dito sa Cebu. Ginagaya yung marketing plan ni Live Good. Pero hindi niya makopya. Hindi talaga kayang kopyahin. Unang-una yung ano pa lang natin, yung system pa lang natin. Ang hirap gayahin, napakamahal. Alam nyo ba kung gaano kamahal yung system ni Live Good, yung platform natin, yung corporate site natin, yung retail site natin, tsaka yung landing page. Napakamahal po niyang gawin. At hindi yan magagaya basta-basta na lalo na Filipino owner lang. Millions yan. Hindi nga millions pesos yan.
Millions in dollars yan. So, when it comes to system, napakaganda na po ng system natin. Kaya, wala nang kaduda-duda. You have to seize the moment. Ito na yung pagkakataon na binigay sa atin ng Diyos na pwedeng mabago yung buhay natin for the long haul. Ibig sabihin, huwag kayong magplano kay Live Good ng 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, mag-quit ka na. Kalokohan yun. Hindi ganun ang negosyo. You have to stay longer because sometimes yung breakthrough will come in a later time. No? Yung iba talagang mabilis, 3-4 months, nandyan na kaagad. Pero hindi nga guarantee yan. Ha? Yung iba nga mabibilis, ha? Mag-manood kayo. May nakikita kasi ako nasa gold chat, nagle-left the group. Ibig sabihin, hindi na nag-Live Good yun. May nakausap ako dito sa Cebu. Ang rango niya, gold, nag-quit. So may ganon. Kasi they are not, kasi nakaset up ng long haul. Pag dumating yung attrition, pag dumating yung challenges, wala na, discourage na, quit na. Ako, hindi ako ganon. Pag nakita ko may attrition, I'll find ways paano ko ulit ibabalik sa normal run and to do it in a better way. Ganon ang pagninegosyo. Para hindi tayo basta-basta natatalo ng mga discouragement na darating. Dahil meron talaga. Wala namang negosyong walang attrition. Wala namang negosyong walang problema. Lahat naman meron. Pero kung mag-stay long ka, sabi ko pa nga palagi sa mga Zoom meeting ko, dito sa Live Good, ang matira, mayaman. Hindi lang matibay, mayaman. Ganun kaganda dito sa Live Good. Kaya dapat maging optimistic ka sa negosyo natin because good fortune is coming in your way. May magandang mangyayari. Bilhin mo you're supposed to become a diamond in 2024 June. Nag-quit ka ng November 2023. Sa tingin mo, magda-diamond ka pa? Hindi na, siyempre. Bilhin mo, you're destined to become a diamond in June 2024. Pero nag-quit ka ng November 2020. That's not going to happen anymore. But if you have just stayed long enough, kung nagtrabaho ka lang, kung inhumble mo lang yung sarili mo, hindi mo sinabing alam ko na yan, at talagang ginawa mo yung sistema ni Live Good dahil meron namang tinuturo na system, kung talagang nakinig ka lang sa upline mo at sa mga mentors na nandito ngayon, di sana diamond ka na next year. Kaya lang, for whatever reason, I don't know what's your reason, nag-quit ka. Sana hindi ka umabot sa ganung punto, kapatid. Kung nandito ka na, wag kang mag-quit. Dahil lahat ng matitira dito will become very, very, very successful. Dahil Live Good will stay, sabi ni Ben Glinsky, at least 40 years. Kaya pag may nagtatanong sa akin, hanggang kailan ba si Live Good mag-stay? Sabi ko, at least during your lifetime, nandito si Live Good. So hindi mo na problemahin kung patay ka na. Ano mo pa naman magtanong, may Live Good pa ba kung wala ka naman sa mundong ibabaw? Iba na yung dealings mo pag wala ka na sa mundo. So ganun kaganda yung the system na meron tayo kay Live Good at yung mga habit, yung mga principle na kailangan nating i-apply. Now, my challenge to you is what is your daily drive? Bukas, anong gagawin mo? Sa linggo, anong gagawin mo? Sa Lunes, anong gagawin mo? Yun yung tanong na kailangan mo masagot. Dahil dun magdidepende yung result mo in the future. Or what you're going to do today will become your tomorrow. In fact, kung sino ka ngayon, decision mo kahapon yan. Di ba? Kaya ka nga ganyan ngayon kasi kaya nga platinum yan si Coach Jericho dahil nung February 15, which is his yesterday, nag-decision siya mag-Live Good. O di platinum na siya ngayon at magda-diamond siya this year bago matapos ang taon. Bakit? Kasi araw-araw nagdidesisyon si Coach Jericho na magiging diamond siya. You see, what's your daily drive? The time is now. It's not tomorrow. It's not next week. It's not next month. The time is now. If you don't do it now, you will never have your tomorrow. Because tomorrow will never come if you don't do your now. Sana ganun po yung setup natin sa mind. Kaya ako, excited ako kay Live Good. Kahit nga may support ako ngayon, may ubo ako ngayon. Actually, hindi maganda pakiramdam ko like si Coach Vilma. I'm still excited to share with you tonight. It is because I know my future in Live Good. And that is Crown Diamond. I don't care if I become Crown Diamond 2 years from now or 1 year from now. It doesn't matter to me. But what I know is I will become a Crown Diamond. For sure, dagdagan na naman yung rank na double Crown Diamond. And I will still aspire for that.
when that time comes. But for now, I'm aspiring for diamond and hopefully crown diamond in the near future. Because taking action today will result to your better tomorrow. Sana po na-enjoy nyo yung maliit na oras na pakikipag-usap sa inyo. At sana po lahat tayo ay maging diamond sa libro. So, yun lang po. Yung isi-share ko for tonight. Ibabalik ko na po sa pinaka masigasig at pinaka malakas kong downline na maaasahan kahit kailan. Parang St. Peter yun ah. St. Peter, kahit kailan, maaasahan. Kay Coach Jericho Irinco. So, wow! Wow naman. Grabe. Thank you very much. My upline, my mentor, Edmar Terculas. Ang dami-dami overflowing na learnings. Promise, hindi ko na tinake down lahat. Actually, naglagay ako ng notes ko, pero hindi ko na babasahin sa inyo lahat. One thing I really like is the principles na ina-apply ni upline, na talagang sobrang nagtumanim sa puso ko yun at sa utak ko. The rock solid confidence, 101% believe to what? To company. So in what way? Aralin natin, kilalanin natin sino pa talaga si Livwood para mas lalong lumalim yung belief system natin sa kanya. And what? The products. We should be the products of the products. Diba? You can order our products. Very accessible yan in our back office. Ang dami. Alam niyo sa totoo lang yung dumating yung products namin, biglang ubos. At ito na naman, meron naman kami inaantay na products. So you can order your own products but advice lang below 10,000 para hindi na po dumaan sa custom, diretso deliver na sa bahay niyo. Grabe, no? Ang daming learning. So again, the rock solid confidence of being 101% belief to the company, to the products, to yourself, to God. Grabe, no? Dapat opportunity taker tayo and unlimited mindset. Don't settle for less. Go for diamond or crown diamond. Dahil once you shared, pag nag-share tayo, mas lalo tayong mabibless. In tama, we need to learn the business because we could not withdraw what we do not deposit. We could not share what we don't have. So mas marami tayong kaalaman, mas may ibabahagi natin. Ang galing, grabe. Alam mo, parang hindi ako makakatulog ngayong gabi. Parang uulitin ko tong recorded na to, papakinggan ko mamaya para lalong ma-internalize ko talaga tong training na kinandak natin ngayong gabi. And let your inner giant run wire. Correct me if I'm wrong, tama yung pagkakarinig ko. Allow your better version of yourself. You need to believe in yourself. Dream more. Activities sa Live Good, kailangan mong gawing habit every day. So ibig sabihin talagang nag-activity po tayo. And don't worry about the attrition. Totoo po yun. What we need to do is to collect, and go for more. And alam mo, make success a habit. Ang daming learnings. Ito yung na-note ko, marami pa dito, pag inubos ko to, uumagahin tayo, sobrang ganda, napakaganda, and advice ko po sa inyo, once uploaded po itong recorded natin, please watch it, gabi-gabi. Mai-internalize nyo po ito, mai-inculcate yan sa mind natin, at hindi po natin nalalaman. Parang law of attraction, no? Ginagawa na po natin lahat ng sinasabi ni upline Edmar Terculas, na sobrang napakalaking, these are the big component, tama ba, na pwedeng gamitin po natin to build our organization. Kasi completos, ricados, the mindset, the target, the reason behind why we need to do the business, nandito na lahat. Mag-i-ignite ka ho talaga. So again, sobrang congratulations sa lahat ng nandito sa loob ng Zoom. And once the recorded video of this will be on the LGSEI available, share it, paliparin nyo po sa lahat ng mga partners na hindi po naka-attend because this must be heard in watch and i-apply po ito sa pag-build ng organization. Mentor Upline Edmar Terculas, maraming salamat po sa lahat ng learnings na narinig ko po sa inyo ngayong gabi. And pareho po tayong dalawa. Actually, medyo makatikat ang lalamunan ko. Pareho tayo may attitude ng laging walang avoid excuses. Go lang lagi. So maraming salamat. Mas lalong nakaka-excite. At again, thank you so much po and God bless. Magkita po tayo. Baka makapunta po ako dyan ng Cebu anytime next month. Alright? So, ayan, November, baka nandyan po kami. Alright, so
again and again and again, hindi pa po tayo tapos. Ito pong ibibigay ko po sa inyo. Actually, malapit-lapit na tayo. There's gonna be the last but not the least speaker. He is a master of public administration. Hindi na ko po patatagalin, no? He is a master of public administration, a 45 years old, a government employee, a registration officer 3 at the city government of Tacorong. Ayan. With traditional business. Partida, no? Government employee at the same time with traditional business. Kaya magtataka ka. Bakit pa ito nag-MLM? Bakit pa ito nag-live good? He is also a networker since 2007 and noticed that among other MLM company, Live Good is the unique and most exciting to do. Wow, ito pala yung nag-drive sa kanya. Excited every day to do Live Good business. He is engaged in 70% face-to-face meetings and 30% online meetings with a 100% attitude, 100% time na dinivote talaga dito kay Live Good despite of the busy schedule being an officer sa government at the same time with a traditional business. Without further ado, ayan, mainit-init pa. Nagkaroon po ito ng face-to-face presentation kanina sa malayo-layo nag-travel. That's why binigay po natin sa kanya yung last spot para po mag-share ngayong gabi. Tawagin na po natin. Pabukas po ng ating camera. Mainit-init pa. One of the powerful leader of LGSEI. Let us all welcome Mentor Alexander B. Parcon. Palakpakan po natin. Excited po ako dito. Idol ko po ito. Marami ka patututunan dito. Dapat tutok po tayong lahat. So, Coach Alex, take it away. Yes. Grabe, no? Pagaling ng pagaling ang mga speaker. Nako, pag ganito palagi yung mga speaker, talagang simot sarap, uubusin talaga lahat ng mga prospect, di ba? So, anyway guys, no? Galing ako ng Jensan and then nagsarangani pa ako. Pero kayang-kaya naman eh. Mabilis yung sasakyan natin. Kung baga dahil sa Live Good bumibilis. Anyway guys, yung aking ngayong gabi is sharer. Alam niyo napakaganda mag-sharer guys, no? Ako nga pala muna si Mr. Alex Parcon, no? Sa totoo lang guys, bakit ko talaga hindi pinapalampas yung mga opportunity na ito, no? So bago ko ikwento ng madalian yung mamaya paano ko nagsimula, paano natin ginawa. Alam nyo guys, bakit ko hindi pinapalampas ang opportunity? Yung tinatawag na opportunity ng mga MLM o yung mga networking na yan. Di ba? Kasi sabi ng iba, pag networking pangit, hindi maganda. Guys, wag nyong maliitin ang networking because I get my first million in network marketing. Oh, see mo? That was 8 years ago, I got a million income in Vita Plus, no? Siguro malapit-lapit sa mga 2.5 million. And then after that, networking pa rin. Kaso lang medyo hindi maganda yung takbo. Yung Travel Ventures International, yung TVI na sinabi. I got also my first million at TVI. So guys, kung nakinig kayo sa interview ni Corina Sanchez sa mga negosyante, alam nyo, yung pinakamay malaking kinita na negosyante na yung kanyang negosyo ay in-interview kung ano. Alam nyo kung ano? Networking pa rin o MLM. That was 3 years ago. Nag-invite si Corina ng may mga malalaking kinitang negosyante in a form of a sole proprietorship o yung nag-iisa. Alam nyo yung top notcher? Networker guys. Kaya grabe. Alam niyo itong networking pag nyo lang ma-grasp nyo and then makita nyo yung kanyang tinatawag na marketing plan, no? Kahit anong networking yan, basta tinabaho mo, magkakapera ka talaga. Pero si Live Good na iba dahil pinadali lang. Okay. So start ako balik naman tayo doon, no? Kasi napaganda nitong sharer. Nung unang sharer ko guys, alam niyo nung nangyari? First sharing ko kay Ma'am Vilma, that was 3 to 6 p.m. yata yon. Alam nyo guys,
after ako nag-share, kadami-daming nag-PM sa akin. At that time, 1 hour after my sharing, I've got three sign up from the audience. Hindi ko yun kilala. Tumawag sa akin. Nag-PM din, binigay ko yung number ko, tumawag sa akin. So grabe talaga guys, no? Alam nyo, pag kayo nagsasalita at maganda kayo magsalita, may punto, may impact, true story, talagang yung nakikinig, ma-interest sa'yo at magpapa-downline. O, see mo? Kaya ano, good news yung 3 sumali, 2 talaga naging leader. Kumikita na ngayon sa metrics malaki-laki. So guys, yung na-introduce sa akin yung Live Good, alam nyo, tiningnan ko muna. The first basic nyo na gawin sa isang MLM, pag in-offer sa inyo, huwag ka kaagad lumukso. Pwedeng studyhan muna ng 2-3 araw o 1 linggo. So after that one, nakita ko guys, alam nyo, bakit ko siya talaga kinuha kaagad? Number 1, yung financial rewards. Kadami kong nakita in just a matter of 4 to 5 months. Maraming naging malaking kita sa Live Good. Lalong-lalo yung mga diamonds natin. Hamakin mo kumikita ng 500 paakyat. Nung na-imbestigahan ko yun, nakita ko ngayon, kaya nga nila, bakit tayo hindi? Diba? Alam nyo guys, no? Ang ginawa ko nung nakita ko na siya, nalaman ko na siya, inaraw-araw ko. No? Monday to Friday dahil may trabaho ako, sa tanghali sinisingit ko. Pinupuntahan ko yung mga friend ko from other offices. I talk about it na mga 30 minutes. And then 5 to 8 in the evening, ano pa yan, home meetings yan. Maraming home meetings ako ginagawa. So guys, ganun babalik-balik. And then Sabado, Linggo, offline ulit tayo. No? Ang ginagawa ko, pinupuntahan ko yung mga karatig bayan natin at talagang pukpukan talaga doon yung talk. Pero maganda yun guys, hindi kami gumagastos ng malaki kasi yung mga bahay na malalaki ng mga downlines natin, doon tayo nagtutok. No? And then after nyan, pabalik-balik hanggang sa naging platinum tayo. Grabe guys. Alam nyo, sa totoo lang, pag kayo'y bago pa lang sa tinatawag na networking, no? Ang una nyo talagang gawin guys, aralin nyo. After nyo aralin ang networking, mag-attend kayo mga trainings. Dahil ako noon, hindi man ako magaling. No? Una kong sinalihan Amway. Nag-training ako doon, nag-training, kadami kong trainings. And then, hindi successful dahil talagang mahirap yung Amway. Benta-benta Sa sales nakabase talaga yung ranking. So, may mga travel din siya na benefits pero hindi maganda. Mahirapan ka. Abutin ka 5 taon, hindi ka mayayaman sa Amway. Kaya noon, yung trainings na yun, tiniressure ko lang siya. Here comes ito ngayon, may bago, Live Good. No? After pala ng Amway, kadaming pumasok na bago. So, nagagraphs kaagad natin yan, naiintindihan kaagad natin yan. Dahil sa background natin, no, na nag-aral tayo doon sa unang company natin, nadala po natin yan sa pangalawa, pangatlo, pang-4 hanggang ngayon kay Live Good. Yan ang advantage guys kung kayo'y talagang may alam na or sinasabing networker na. Dahil pag ikaw ay networker na, sa totoo lang, no, wala naman tayong hype dito o hindi ko naman sinasabing hindi kayo magaling. Pag networker ka na kasi, may experience ka na doon sa tinatawag na how to deal with people. Paano dalhin yung mga downlines. Alam nyo guys, yung Live Good hindi lang sa recruitan. Madami kang na-recruit pero after a month, after 2 or 3 baka malagas. It's because it's a matter how you deal with people. Paano mo dalhin yung maraming tao sa organization mo? Dahil guys sa tinatawag nito sa creation ng Panginoon, yung tao guys ang may pinakamataas na intellect. Ngayon, paano mo siya dalhin sa isang grupo na hindi siya magalit, hindi siya mapikon, hindi siya mawala ng gana na gawin ang Live Good. Yan talaga guys ang pinakamagandang gawin, pag-aralan how to deal with people para lang sa ganun maging successful ka sa Live Good. Isa pa guys ganito, kung ikaw bago kagaya ko noon, hindi na ako bago sa networking kaya ang ginawa ko,
After ko na naintindihan yung company, yung may-ari, inaral ko yung system niya, yung marketing plan niya. Yung konting products, inaral ko na rin konti kasi yung product na yan, kahit hindi mo na aralin yan, basta mga food supplements naman na galing sa mga networking company, magaganda yan. So after mo na aral, ganun-ganon, dahil alam mo guys, yung talagang aking inuuna is yung sinasabi ko nga mga agila. Dahil pag agila yung kinuha mo, magaan masyado. No? Bakit? Marami kang agila, marami nang may alam when it comes to networking, madali ka talaga ma-promote. It's a matter of how you deal with the eagles na yan. Kasi pag hindi maganda yung approach mo sa mga agila na yan, hindi ka rin nila papansinin. Guys, I joined LiveGood April 15, May, June, July, August, September, October. Magsi 6 months, 6 months. Siguro sa 6 months guys, alam nyo anong pinakamaganda sa LiveGood nakita ko. Kahit hindi ka nag-weekly fast start. Minsan zero ako sa weekly fast start kasi bakit? Nasi-zero out tayo dahil yung focus natin ngayon doon sa mga downlines natin na humihila sa atin, tinutulungan natin. Yan talaga gawin mo pag-apply ka, tulungan mo yung downline mo na magkaroon ng maraming prospect na mapasali. Ngayon, nawala yung mga fast start natin. Pero guys, dito ko lang nakita, first time in the history of network marketing, hindi ako kumita ng ilang linggo. Pero after the end of the month naman, grabe. Matching bonus at saka yung tinatawag natin na matrix bonus, talagang hindi nawawala. And that is the good sign na yung ating company is able to pay lahat-lahat ng metrics at lahat-lahat ng matching bonus. That's why napakaganda ng LiveGood. First week, wala kang kita. Second week, sige tuloy-tuloy ka lang. Bakit? Alam mo kasi, and the fourth week, yan na yung malaking sahod mo. Kasi hindi na talaga maiwasan yun. Basta tinatrabaho mo si LiveGood, ginagawa mo siya, hindi pwedeng hindi ka kumita. Siguro guys, sa 6 months natin, malaki-laki na rin kinita natin. Pero ako kasi, hindi ko talaga binibilang din yung kitaan. Pero nafe-feel ko talaga malaki na rin kasi every month nga sa matrix bonus, hindi naman tayo bumababa ng matrix natin na sa malapit sa 30,000. It's because dalawang heads yung sa akin, no? Yung pinangalan ko sa asawa ko at yung sa akin tinatrabaho ko yan sabay. So guys, isa lang mapayo ko sa mga baguhan dyan na nakikinig. Merong isang kwento. Ganito ha, bago kayo magsimula sa networking. I-share ko kayo ng isang kwento na kung saan talagang ito'y kapulutan nyo ng aral para lalo nyo munang pag-aralan yung tinatawag na networking bago kayo maglukso or bago kayo aalis. Kasi marami umaalis ka agad dahil hindi daw kaya yung subscription. Ganito yun guys. Merong dalawang tao, no? Sila po yung namumutol ng kahoy. Sila yung mga logger, namumutol ng kahoy. Alam nyo guys, no, pareha ang sahod. 8 oras din yung trabaho, no? Ngayon, si logger A, no? Alas 8 nagsisimula, ganon din si logger B. Alas 8 nagsisimula, putol sila ng kahoy. Putol. Same as usual, pareha lang din yung gamit. Sa pagputol lagari, pareha lang din yung kahoy na pinuputol. But at the end of the day, after 5 p.m., no, maraming napuputol si logger A. Bakit marami siyang napuputol na kahoy? Ngayon, yung may-ari nagtaka. Yung may-ari ng pabrika, no, sabi, pareha lang kayo 8 oras, pareha lang din kayo may gamit na pamputol ng kahoy. Bakit marami si logger A? Marami siyang napuputol na kahoy. Kaya guys, ang ginawa ng may-ari the following day, inobserve niya kung ano ba yung ginagawa ng dalawa. Bakit si logger A napuputol 20 kahoy na naputol? Yung sa kabila, 15 lang, 15 lang yung naputol ni logger B. No? Alam nyo guys, ganito pala yung nangyayari. No? Si logger B, no, yung medyo konti na putol, si logger B start 8 a.m. Grabe yan, talagang todo, trabaho, malakas. And then after
2 hours magme-merienda 10 AM, no? So ginawa ni Lager B, kumuha ng kanyang merienda, nagtulog ng mga 5 minutes tapos ng merienda, and then after 10 minutes gumising, trabaho ulit. And then yan, pananghalian, si Lager B break ulit, sa pananghalian kain. And then 2 PM, 1 to 2 PM balik ulit trabaho si Lager B. Nakikita kasi ng in-observe ng may-ari. And then merienda alas 2 hanggang alas 2:15, no? 15 minutes break. Kain ulit si Lager B at natulog after 15 minutes, gising trabaho ulit. At the end of the day hanggang 5 o'clock, alam niyo yung naputol ni Lager B? 15 logs lang. Kung isipin mo guys, kaganda naman yung ginawa niya. Nagtrabaho naman siya 8 hours, tapos naputol naman yung kahoy na yun, nagbe-break din siya kumakain. Ngayon, sabi ng may-ari, grabe kaganda naman ang ginagawa niya. Bakit marami pang naputol itong isa? Ito ngayon, inobserbahan niya si Lager A. No? 8 AM, umpisa na si Lager A. Bakbak na, putol. Pagdating guys ng alas 10 hanggang alas 10:15, merienda time, break time. Alam nyo guys, kung anong ginawa ni Lager B, ni Lager A? Si Lager A guys, during that 15 minutes break, alam nyo ginawa niya? Kumuha siya ng isang hasaan. Hinasa niya ng hinasa yung kanyang lagari. No? Hinasa niya ng hinasa ng 15 minutes. Naku, hinasa niya ng hinasa. After that 15 minutes, napakaganda na ng kanyang lagari, napakatalim na kumbaga. After 15 minutes, lagari na naman siya. Ayan, lagari. Nung nag-lunch break din siya, 15 minutes, no? And then start na ulit trabaho, 1:00 hanggang alas 2. Pagdating nung 2 PM, break na naman. Alam mo ginawa ni Lager A? Kuha ulit yung kanyang hasaan, hinasa ng hinasa yung kanyang lagari. At saka pinamutol ng kahoy. Alam nyo guys, at the end of the day, nabigla yung may-ari. 20 logs yung kanyang naputol. Doon na guys nalaman ng may-ari yung kanilang tinatawag na mga ginagawa sa trabaho nila. Bakit? Si Lager A, maraming naputol. Si Lager B, konti ang naputol. Bakit anong ginawa ni Lager A? Yung 15 minutes na break, ginawa niyang instrumento para lalong dumami yung kanyang naputol. Guys, what is the moral of the story? Kayong nakikinig dyan, ganito gawin nyo para kayo kagaya ni Lager A. Si Live Good, marami tayong trainings. Si Live Good, marami tayong Zoom. Si Live Good, marami tayong technical training. Si Live Good, may podcast tayo. Si Live Good, may one-on-one. Si Live Good, may home meeting. Si Live Good, may face-to-face. Si Live Good, kadaming leaders na nagsasalita para kayo'y payuhan na itong gawin. Guys, huwag kayong maging kagaya ni Lager B. No? Na pag merong bakanting oras na tutulog, no? Siguro masabi ko din minsan, gayahin niyo ako na naging Lager A. Bakit? Kagaya ko, hindi ko binubuhat yung upuan ko. I get my first million with the MLM companies na nauna kahit mahirap. I get my platinum rank dito sa Live Good kahit ako'y 8 hours nagtatrabaho isang araw. Yung break ko, ginagawa kong hasaan at ginagawa kong prospecting ng Live Good. At 5 to 8 PM, humahasa ako ulit. Talagang namomrospect. And Sabado-Linggo. Grabe guys. Binilang mo yung output ko. Bibilangin ko yung output ko. At the end of the week, marami akong napapasali. Kaya guys, dito sa mga bago lang
na parang sinisilaban ng puwet, takot sa 550 every end of the month. Anong gawin? Hasain. Hasain ang utak. Hasain ang inyong why. Hasain ang iyong skills through trainings, makinig, sumali sa mga Zoom at nang sa gayon guys, kayo'y talagang nakahanda sa lahat ng oras, ni harapin mo negative, ni harapin mo positive about Live Good, lahat masasagot mo yan. Guys, dapat sa Live Good may alam ka muna. Gawin mo ang tinatawag na plug-in. Oh, yan na. Number 1. Guys, kagaya ni Lager E, pag kayo'y tuloy-tuloy sa Live Good na ginawa nyo yan, you can get your first million at Live Good dahil si Live Good ay napakadali. That's all. Good evening sa lahat. Right, grabe. Grabe naman. Jump pack ang learnings tonight. Ang linaw-linaw ng mga shinare sa atin, mga sinabi sa atin ni Coach Alex Parcon. And I really love the shared story of Vlogger A and B. And masasabi ko nga na talagang isa po kayong dapat pong tularan sa ginagawa niyo po. Because talagang totoo na saan ka nakakita na full-time government employee na nagawang mag-rank up into platinum. Thank you. You deserve it and congratulations. And deserve niyo po talaga na maging diamond very soon. And guys, grabe. Ang dami-dami nating learnings na narinig sa lahat ng mga speakers natin, from first speaker kay Coach Bilger, sa second speaker natin, ako ay share ko sa inyo yung videos ko. We have my upline, Coach Edmar Tercolas, and of course, our last speaker na sobrang ang daming wisdom. Guys, so bago tayo mag-closing, kasi grabe, hindi ako makakatulog tonight, i-review ko po ito. Ito yung gagawin kong pampatulog. Papakinggan ko po ulit ito habang nakahiga mamaya. Can I have the last parting words from our coach, my upline, Edmar Tercolas, please, bago tayo mag-closing? Masasabi ko lang po is gawin natin lahat ng alam nating magagandang bagay na natututunan natin sa libro. Kahit tonight, no, mag-apply ka lang ng 2-3 wisdom na natutunan mo. I-apply mo lang yon, may resulta ka na bukas. No, ganun lang yon. Magandang wisdom yung kay Coach Alex Parcon, no, na talagang yung extra time, i-convert mo lang to activity and you will see result. Maganda yon. Pati ako tinamaan doon. So kailangan natin gawin talaga yun, no, na talagang isingit talaga. Maganda rin, no, talagang gawin yung activity. Pero mo 5 to 8 p.m. no, talaga nagpo-prospecting siya. Because that's the bottom line dito sa Live Good, no. It's how many people you talk every day. Ilang tao ba yung kinausap mo about Live Good? Doon kasi lalabas yung dami ng result mo, doon sa dami ng kinausap mo. So wala kang kinausap, wala kang result. Marami kang kinausap, marami kang result. Ganun lang kasimple yan. So tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-aaral at sa pagtatrabaho, sa pagbibuild. Sabi pa nga ni Duterte noon sa campaign niya, build, build, build. Yun lang. Gawin lang natin to araw-araw. And when we are all on our way to Diamond level. Oh, alright. So thank you so much, upline. Yes, ako sa totoo lang, aminin ko, no, tinamaan din po ako doon. Kasi ako din po kasi sa totoo lang, pero alam nyo, pag nag-rank up ka, hindi akala natin pag dito na tayo sa platinum or diamond, okay na tayo. No, mas dumadami activities, madaming responsibilities natin. In yung 15 minutes na break, talagang it's gonna be tama. It's a reminder for me na manood pa ng mga videos for more learnings. Hasain natin para lalo yung purol ng ating utak, lalo pa siyang tumulis. So, ayan, maraming salamat, upline Coach Alex Parcon. And baka meron pa po tayong pabaon bago po tayo mag-close tonight. Can we share pa? Meron pa po ba tayong... Yes, yun, Coach. After niyan, hasain at manalangin tayo sa Diyos na lahat na mag-kausap natin, mabango tayo sa kanila at sila rin ay mabango sa atin para hindi tayo kapitan ng negative. Thank you. That's all. Amen. Alright. Iba po talaga pag may divine intervention. Maraming salamat. Very well said.
And I'd like to take this opportunity again to remind everyone, all the leaders, to please GPS, plug in, get in, and stay in. And this is an advance announcement to please promote po natin yung ating parating na event this coming January. We always said that leaders born in the event. So guys, magdala kayo ng pinakamaraming leaders nyo, yan ang susunod at maghahatid sa inyo sa pagiging platinum. So isang napakagandang gabi, ang maiksing usapan ngayon na punong-puno ng aral, nakakabitin. So para hindi po kayo mabitin, balikan nyo po, antayin nyo lang po ito because very soon it will be available in the LGSEI. Again guys, hinihingi ko po ang ating panalangin sa ating upline mentor Vilma Sabulao na gumaling po agad siya sa kanyang irregularities na nararamdaman niya po, problem niya sa health niya. So again, see you soon. Maraming salamat sa lahat ng mga leaders na narinig po natin yung kanilang mga wisdom ngayong gabi. And to God be all the glory. Bye everyone. God bless sa lahat ng nandito po sa Zoom. Bye and good night. Bye-bye po. Thank you po. Bye. All right.